So yun, what's up mga kabsat? For today's video guys, pupunta kami ng bayan. Bali kasama ko yung baby ko tapos si Mrs. Bali magano kami, baka may kuha na kami ngayon. Sahod. Tapos papasyal namin yung baby namin sa Pestaan daw. Oh, hi ka na anak. Ako po. So yun guys, papunta na kami ng bayan sa Solano. Sama ko yung baby boy ko. Mag-hi ka na doon ako. Hi. Saan tayo pupunta? Tinan mo yun. Saan tayo pupunta? Solano. Lakasan mo. Solano! Anong gagawin natin doon? Ngayong gabi tayo pupunta sa Solano. Tapos, Sa Pistaan. anong gagawin mo sa pistahan? Maglalaro. Bibili ka daw? Lang games. Bibili ka daw. Bali, nandito na kami sa Caloocan guys. Bali, isang barangay na yung nadaanan namin. One lola. Yawit mo tap na. So yan guys, dinaanan namin yung pamangkin ko dito. Kini Rachel. Tatakula nga kadagasan mo laktan. Wala kang kasda. Dinaanan namin si Tantan, sabi mo. Plano namin tatan. Kupay ang. Plano namin nito. Dati na, may pebos ng pratang magbibigasan Hindi na talaga. matulugan. Sama ka na? Sama na ako dito. Sama na ako dun tita. Bakit mo? Iwan mo na si mami mo. Wala na siyang kasama. Wala na akong kasama. Nag-iisa si mami eh. Maiwan ka na tita. Ba yan? Apang ko lang mo kumakitaan kun madi na makitagbatin. Siyempre. Maiwan ka na. Ate, yung tsalalas ko. Ay, andun daw yung chinelos niya daw yung baby ko. Oh. Yan na lang muna. Idadala mo din lang. So yun guys, dito kami sa Solano, sa bayan. Malapit kami sa bayan guys. Dito kila Mrs. Bali, nandito ako sa bukid dito sa bayan. Bali, malawak din ang bukid dito guys. Oh. Yun, hospital yun. Malaking building yun. Ito pala guys, diretso silang nagtatanim. Wala silang bakante pagka nag-harvest na sila. Araro ka agad, tapos tanim ka agad. Di tulad doon sa amin na parang 2 croppings lang sa isang taon. Dito tuloy-tuloy nakakatatlo sila sa isang taon. Tapos sa likod guys, doon sa banda roon, marami pang kwan dyan, puro bukid din. Sumama yung baby boy ko. Hi ka na, nak. Hi. So yan guys, punta kami dito kasi kwan,
Namayang gabi. Piyesta kasi dito guys sa amin dun sa sentro. Maraming mga kwan pwedeng paglaruan ng mga bata. Nakita kasi ng baby ko kaninang kwan, pumunta sila doon. Ayun, nagyaya. Kaya mamayang gabi guys, pupunta kami doon, ipapasyal namin siya. Ha? Nakakain dito. Hindi na. Anong tawag nyo pala ditong sa mga bunga ng puno na to guys? Nakakain to eh, yung mga hinog. Ang ganda ng ulap. Nakuwag ka dyan? What? Ang ganda din ng kwan dito guys. Simoy ng hangin. Press na press tapos kwan. Lamig. Ang hangin. Di tulad doon sa bahay kila nanay. Ano? Sobrang init naman doon. Dito eh, napakahangin. Tignan nyo guys oh. Walang oras na pala ngayon guys, nasa alas 4 na yata, 4 o'clock. Bali mga siguro mag-open yung mga rides sa piyesta. Gabi daw nag-open eh, yung mga palaruan ng mga bata. Kaya ipupunta namin siya mamaya doon. Tapos sabay uwi kami sa bundok mamayang gabi. Kasi mag-i-school pa yung bata, yung baby ko, bukas. So guys, nandito na kami sa papunta sa Pesta. Bali duman lang kami dito sa sa bangko. Lalabas ng pera. Si Mrs. Bali dyan lang sa Bandarian guys yung Pesta. Okay. Ay, kabayo ka. Pero ka. Ayan yung nag-cute. Nag-cute niya. Bagay. Bagay. Ito ayaw mo to? Ha? Ayoko. Ito gusto ko ganito. Anong maganda ng kulay? O, tingnan mo nga. Naku! Oh, daming laruan. Diyos ko, anak. Halika na Hindi ka na ganun. Wala daw. Sila daw yan. Hindi daw nilibenta. Kasi hindi yun nalalagyan ng kwan. Kulay. Anong kulay turo mo? Diba? Saan? Yan guys, daming laruan ng mga bata. Tamad ko na ako. Nagbaut-baut ka man. Ito? Dan? Puro ka kastoy. Karkadyum mo lang. Nako! Ang ganda! Saan? Sana mo yung Saan? Okay, madam? Okay ng bayan. Aldrin ko man. Tuloy lang po. Ate, ako dyan. Yan guys, papunta na kami doon sa sa palaruan ng mga bata. Yan na sila, nauna na sila. Doon sa park. Solano. Yan guys, dito na kami sa park.
dito sa simbahan ng Katolik. Ayan guys, nandito na kami sa palaran ng mga bata. Huwag ka magtundong para! Ito rin!
Aldray dito oh. Aldray. Agay ka kay mama. Wala na, okay. Tapos na. Picture kayo, picture kayo. Wait lang, Aldray. Picture kayo. Wait lang. 1, 2, 3, go. Oh, tingin ka dito. Oh, nakasakay kami dito sa kabalyo, guys. Oh. Ay, umupo ka na. Dali. Ay ka na. Kabalyo. Hello, nandito. Nakasakay ako sa kabalyo. Ayan yung kabalyo. Ayan si Tantan. Ay! Ano po, huwag ka magkakuan dyan, nak. Dito ko lang, baka biglang magandar. Ayan si Yumi. Doon ka na, anak ko. Doon ka sa harapan. Doon ka sa sandaron. Ay, kalbo, dito ka. Kahawakan mo si ading mo. Walang maghawak kay ading mo. Hindi. Dito ka. Dan guys, sandar na. Oh. Alis na kami. Pupunta na kami sa Manila Zoo. Hay ka na. Hindi ako kawak. Saan guys, medyo kuwan pala, babagal pala ang takbo nito. Dan! Dan! Paluin mo yung pet, paluin mo yung pet. Mabagal. Paluin mo yung pet. Ayan, bumibilis na rin ba? Bumibilis na, hike ka na dito. Bumibilis na konti. Paragraph road. Tapos na, baba na ka na eh. Baba na. Baba na, nagtaltag. Go home na, nailo na ako. Nagtaltag. Buka muna sir bago upo dyan. Ay, bago upo. Pasuot na lang po sa bako. Tanggalin mo na nga yung bako sir para hindi yung... Sige, lang mo muna. Hi guys, so na-boring kami and then gusto namin magpa-massage kasi masakit sobra yung mga katawan namin kasi 'di ba galing kami dun sa palaruan ng mga bata. Yan. Ang Kabsat Tabet ay magpapa-massage. Hoy. Cold lang ba, no? Ayan. Okay. Hi, Jet. Ay, pwede. Shit. Pwede na kami. Ba't nagkaganon siya ba? Hindi ko siya tinatanggal eh. Ay, bakla ay. Ay, wow. Hindi ko tinatanggal. Ito sa mata? Kasi cold ulit ba? So, huwag kong tanggalin. Nagpapapagiro siya ba eh? Ayaw yung lumabas eh.
Ayan, bud. Tingnan mo, bud, press and hold. Handa na tayo, Mars. Sige po. Ate, pakita mo na yung pagkakata yung day ko. Ha? Pakita mo yung day ko. Paano na lang po yung kamay dito, sir? Ay! Sino po mo? Dito po. Yung isa yung kamay, sir, nag-video na lang, ganyan na lang. Ay, hindi na. Bigay ko na lang po sa kanya. Ate, yung video lang yan. Yes, bud. Yeah. Yung isang coffee beans na puno ng ganito, ngayong gabi na kubos na. Oo nga ba? Sige ba? Inisip mo muna po yun, no? Thank you. So guys, tapos na. 19 minutes. Makapakilit ni Jerty sa akin, di mo na yan. May ganyan, ano ba? Maging pilit yan, di mo na. Jerty sa akin. Makaturo. Kain. Alam ko pa. Dito lang pala tayo sa lugawan pupunta. Bagsak. Uy, Kaya ka rin, Pat? Ganun ko pa. Babaw dyan. ito na ko. Yepi nga naman may isang egg pie. Isang with egg ko lang. Hindi, kalamansi. Awang kalamansi. Okay. Asim. Hindi, isa pang one order na. One with egg. 100. Baba gamit adin. Hindi man ito pa. Pa. Ganun. Sige na pa rin pa. Ale! Nandun ka, Otto. Nandun ka. Nandun ka. Ang naam taan ko na kumakal yan. Nawalan pa kain ako. Susubuan ka na ni Papa mo. Ito, dalaw tayo dito. Itlog lang kinuha ko. Kain ka rin, Bot. May iklog na ta. Ginawa mo. May iklog to ma. Ah, may ganito. Okay na ako kanina. Ito, oo. Kanin. Tindo. Ganyan din. Sige. Lapit ka rito. Dito, Jeff. Lapit ka rito. Ang kain ka na. May iklog. Bye. Mama. Hmm. Tito Jack. Di ba pinabangga kita ka? Ha? Sakit nito mga adan. Yan guys, nandito na kami sa bahay. Nakauwi na kami. Pinalong nila yung ulam namin. Yung binili namin sa pestaan. Ano pa yung ibang binili natin? Sombrero. Yan. May mga laruan pala. Mga laruan ng bata.
Naglangot no ka. Nagpamanpala magkataw ka damot eh. Ang ideal lang yan mo nag-fade yan tikas ko. So nga din na dapat nga everyday na gamitin. So yun guys, hanggang dito na lang. Salamat sa pagsama sa amin sa video na to. Please like, share, and subscribe. Bye bye.